Congratulations Pampanga, mabuhay ang Tagalog rap sa Pilipinas! Pa lang siguro ako. Pinagsasabi nila, no? Sa'yo. Sa akin yun. No? Issue, no? Issue na. Mababaksin kayo dun. Dito ka makakuarantine pag Astra. balik. Pwede. Sige. UAE tour, man. UAE tour. Pero parang malapit na tayo sa... Huwag ka na parang bakal. Sawa na kami dyan, dati pa. Palakas ka na to. Karamihan kasi kayo wala na respeto sa mga nakunan. Kaya kasi nila di tayo marunong mamuna. Di bakit walang ibig, walang laway na nakasik. Ano kasi yung swerte, di ko mo pababalik sa kalit. Trip mo lang yung mag-uryete ng mga putak na tutulog-tulog. Pagkalubog sa kaala mapurutulog na pinakikinggan. Hindi na yung laman, anong pakikinggan? Eh wala naman. Huwag kang mapatrip side. Ay, marami kang meron na wala sa amin. Pero kaya kong wasay. Ang may presyo nyo damdamin. Put the things around me, no lyricists. If your little sis going to hit like this, the way you rock like this, and they rock like that. Anong pakialam ko? Ako ay alaman! Pampanga, do you believe that? Yes, pero di na mabubura pa ang pangalan tinanim. Yes, I'm crazy, baliw, hipang buwang lahat na naman. I'm like G, cause I'm genius. Ngayon na natin na. Let's go! Mga bubong to, ang kukunan nyo. Sakit sa ulo to, hanggang sa kunan nyo. Nagalin nyo ito hanggang sa inyong pagtulog. Hatid ko tulog sa bumang kabubulabo. Bitch! Congratulations Pampanga, mabuhay ang Tagalog rap sa Pilipinas! I will tell you honestly guys, hindi ko kailangan ng palakpakan, hindi ko kailangan ng hype nyo. Alam ko mahal nyo ako, alam ko mahal nyo ang Pampanga. Tol, gusto ko lang makinig kayo tol. Kasi ang pumapalakpak na lang sa mga taga-Pampanga ngayon, yung mga nasa labas ng Pampanga. Pinutol ko na yung ugnayan na sarili mong artist, huwag mong palakpakan. Kasi kailangan mong pakinggan para malaman mo yung laman ng sinasabi nila. So alam niyo na ngayon kung gaano magagaling ang mata ng Pampanga, di ba? Diba? Ngayong gabi, gumamit kayo ng isang tirador, nakatama kayo ng 2 ibon. Ladies and gentlemen, I'm a brave. Siyempre, kapatid ko to, from the Galleries, since the si Kraine. Yes, sir, Pampanga is very. Pampaga's finest, just for Pampanga. First time kong perform to, alright? Pagpasensya na. Yeah, we got Direct Paul Cabrera and Ali Pig sa Pampaga's finest. Si Rock Praise yung kasama namin. Ulit to, man. Thank you, Idol. Let's get it poppin', bro. 7 more speed. Salamat sa beat na. Yeah, BJ yung makikilakasan yung... Paano nyo walang bumapar sa Pampanga? Kalaruan ni Kraine yan. Listen. 7 more speed, baby. Yeah. Put your hands up. Put your hands up. Put your hands up. Gusto connected na parang mga keyboard no? Kung sino ang sasalo, alam mo baseball no? Dami nang nakikikayo, paltagal nyo nang nakakaray. Taong walang bilang, mga pagkulong sa bakaran. Kanyang beat pag basa, pag numetra, wala gawa ni Mura Masa. Paano niya niya baka when my writing scores? Bawat paano bumipig ka ba ng Tiger Woods? Pag lumatag lagi welder, mainit to sa beat. Pag lumatag lagi welder, anong corona eh lagi ngayong sila. Puro waiting, walang karbo, wala kayong bigat. Ayaw ko tarake sa aking Kennedy pa. Silang antay, ginagawa ko energy pa. Pinapuro pahali ng mga starter pa. O to pa sa inyo tol, call me water pa. Tinatrabaho nyo ang rap, ako chill lamang sa gedi.
hustle. Paano ka kung walang wifey? Kung dunggalo ay wala. Wala kang music platform. Wala walang mga diskarte. Bawat pano'y parang walker sa dami ng paraan. Crow zero type shit, old school ang banatan. Sino man sa amin umutang ay balik sa'yo'y embargo. Connected sa kalsada, malaposte ng Meralco. Gusto ng palitan eh, support yung mga deal nyo. Tirahin ka ulit ng sawayata sa dildo. Nakikulabo para gunner type. Hinahype ka lang na flow mo, water pipe. Mga wannabe na star na hilong-hilong sa gulpi. Isang yung mga rapper na binasihan yung multi. Labas mo sa'kin ay tempura na Ryan Bell. Tapos mga trip nyo, Bermuda Triangle. Puro putak, bakit di nyo maalis no? Bitch with the bad mouth na parang si Calypso. Aabante, I'm on EFI. Puro kayo flat out, zero PSI. Tinatrabaho nyo ang rap, ako chill lamang sa Gedli. Paano daw kung walang distract? I have too many hustle. Paano ka kung walang wifey? Kung dunggalo ay wala. Wala kang music platform. Wala walang mga diskarte. Kadalinyahan may bakat, siguradong may impacto. Beast mode lyricist, bara ko impacto. Aabuti mo'y nakapis ka. Wasak-wasak to personal kahit nakapis ka. Usapan skills, paano pa mag-aagana? Skills won't affect me, ubos ang iyong mana. Sulatin ko'y mala art of war. Is a red light district, I'm bar for bar. Igo nyo ang lalaki, you're a bigger crappy. Masaya ang kumakatay to, trigger happy. Malay mo, kita-kits, maybe later soon. Superhero mga bitches feeling Sailor Moon. Huwag ka nang mag-i-English, puro motherfuck. Not the fist, all you swing is that shuttlecock. Kami tutok sa lyricismo, kayo puro banda. Deliver double black eye, call it food panda. Tinatrabaho nyo ang rap, ako chill lamang sa Gedli. Paano daw kung walang distract? I have too many hustle. Paano ka kung walang wifey? Kung dunggalo ay wala. Wala kang music platform. Mga walang mga diskarte. Tinatrabaho nyo ang rap, ako chill lamang sa Gedli. Paano daw kung walang distract? I have too many hustle. Paano ka kung walang wifey? Kung dunggalo ay wala. Wala kang music platform. Wala mga saiba makayo itinapag kay Jiren. Kailangan ni Tiwakal. Sinanta kasi forma tayo. Pwede naman pumorma. Ayan, no, napatas ni Tiwakal yung mobile. Gonna fight this boneless. Don't got a Rex. Check, yo, let me rock this. Skills ko sa rap game, let me practice. Matagal-tagal na rin kasing hindi sumusulat ng kanta pero di na bagong galing. Ako pa, di mo ko malilibang kahit marami pang iba. Saka pa mga pinaglumaan ko lang ang ginagamit nila. So step back, tol, dito issue. I'm gon' tell you, if I diss you. Di tulad ng iba na puro parinig. Matapang lang sa keyboard at saka sa bibig. Kaya di pa rin maikumpara. Pagdating sa freestyle ako'y lampara. Lampa pa, mga sa akin nag-hate. Mga di lang nakapasok sa sarado ko na gate. Yeah, fuck me parang Jeff Mo. Nabangitay kasama iniisip pa ako. Fuck it, ang papangit nyo. Di ko nga pinatulak kasi magkamukha kayo. Every time na I rock the mic sa kilay, kita sa mata, she hold you tight. Di sikat, lalong hindi angat. Ang tanging baon lang ay totoong pangkat. Sapagkat pag aming kinagat ng rap, sa sarap ng rap ay tulala ang lahat. Give it a mic, give it a beat. Pag sinimula na mag-speed, I'ma set this on fire cause I'm fucking beat. Yeah, dami ng basto sa industriyang ito, puro mga kupal. Pag pinakinggan naman, mga laman, basura pag kinalkal. Karamihan kasi ngayon wala na respeto sa mga nauna. Kala kasi nila di tayo marunong mamuna. Di porke walang inig, walang laway na tatasik. Ano kasi nyo swerte? Hindi ko to pagbabalik. At sa halip, trip ko lang ay manguryente ng mga utak na tutulog-tulog. Kaya lubog sa kaalaman, puro tunog lang pinakikinggan. Hindi na yung laman, anong pakikinggan? Eh wala naman laman. Huwag kang mabad trip sa'kin. Huwag na wag. Marami kang meron na wala sa akin. Wala, ako niyan. Pero kaya kong wasakin. Ang alin ang may presyo mong damdamin.
Pagdating sa rap, you know I'm lyricist. Even your little sis can't wait to hear like this. The way I rap like this and they rap like that. Anong pakialam ko? Ako ay alamat. Who cares? Yes, I'm a fucking legend. Sa ayaw mo gusto, huh? I'm a motherfucking legend sa industriyang ito, huh? Di man pumapalaki sa lapi sa pagsulat ng kanta. Ayos lang yun, man. Pero di na mabubura pa ang pangalan tinanim. Yes, I'm crazy, baliw, hibang buwang. Lahat ano na. Aga G, kasang genius. Ngayon alam nyo na. Mga bobong to, ang kukunat nyo. Sakit sa ulo to, hanggang sa una nyo. Dadalhin nyo ito hanggang sa inyong pagtulog. Hatid kong tulog sa bangungot mambubulabog, bitch. Everybody knows me. God damn. Die. The one and only crazy genius. Shout out to AC Underground. What's up, Hip Hop Pilipinas? What up, Pampangan Pride? Dallas finest, y'all. 045. Don't got a Rex.